Okay, so unboxing. Nandiyan nga parcel na to, di welding machine sa kanang kuha to. Hanggang grinder. Kumpay na lukatan. For video. I-focus mo yung parang lukat ko. Parang mo dati palpak mo dyan. So legit ba? Nakita ka din ako si Powerhouse eh. Ayan, nagpalit ko pa. Powerhouse. Tubunya ka, nag-igis-igis di ba kayo na? Angle grinder. Igis-igis. Nakarbon brass na. Ito siguro lang. Bago siguro. Bukar lang sa city ko. Isa tayo yung grinder. Digit. Nah, nyasok ako yun. Spark. Okay, legit. Extraction manual. Machine. Okay. Digit. Plus one.